Di ba mahirap na may love triangle tayo? May love triangle tayo. Minsan si Jonathan ang kasama mo sa gabi. Minsan ako. Sa kaming dalawa. Uy! Husband's lover. Hawakan mo. Hawakan mo. Right side. Oo. Pagkato ko. Basta. Wala. Ano yun, video? Sweet ah. Punta saan? Patabako. Patabako. Ay. Ah, wait.